Hi, everyone, welcome to Mr. Queen PH. For those who are new here, my name is Rowena. I'm an intuitive tarot reader here on YouTube for almost two years now. In today's reading, we will see what are the energies coming to your love life this 2024. But before we begin, I just want to give a huge shout out to Keen for sponsoring this video. If you're looking for a reading personalized to your unique situation, Keen connects you with gifted psychics, tarot readers, and astrologers. All you have to do is to create an account and choose an advisor from the hundreds of readers online. These readers have unique specialties designed to provide guidance to your situation. You can choose whichever reader best suits your goals and you'll be able to connect with them via phone call or text chat. You can always have a reading whenever you want, wherever you are because Keen is available to help you 24 hours a day, 7 days a week. I always get a reading from Keen just to see what are the energies coming to me each month and it helps me align with whatever goals that I have for the month. That's why it's still best to get a personal psychic reading because it is directed only to your energies. Now here's your chance to get a personalized reading from Keen as a new customer in keen you can try your first five minute reading for only a dollar just go to trykeen.com slash qop or click the link in my description to connect with a keen advisor you can also scan this qr code so you can easily access the website this is a great deal to start a psychic reading online imagine it's only a dollar for a five minute reading Again, that's trykeen.com/slash QOP. The link is on the description and on the pinned comment to get a reading and enjoy a huge discount. Thank you so much for sitting through that, and thank you so much, Keen, for this opportunity. Now, let's go to your reading. Okay, Scorpio, let's see what are the energies coming to your love life ngayong 2024. This is a general reading. Just take what resonates. Watch your Sun, Moon, Rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na ito bilang gabay. And pa-follow, like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH. And please check out my Shopee. Available mga protection and prosperity items, zodiac sign bracelets, and many more. Link on the description. Ayan. Let's see, Scorpio. What's up sa love life ninyo ngayong 2024? You have Libra energy. Harmonious or cooperative. Balanced. The numinous mystery. Uy, a lot of love. O, oh, di ba? Alam nyo, exciting yung love life ninyo ngayong 2024. Kasi may mystery, oh. marami pa kayong matutuklasan about your person, about the relationship. Uh, maaring you will be improving your life together, no? Oo, if you are in a relationship, yung tipong tutul magtutulungan kayo. Mm -mm. Tutulungan mo yung person mo na maging maunlad, tutulungan ka rin yung maging maunlad. Um, some of you will also be focusing on improving yourself, yung physical appearance mo, uh, yung kalusugan mo. So, parang you will be supporting each other na, uy, kailangan nyo na pareho na mag-workout, kailangan nyo na parehong maging healthy, no? Para sa isa't isa, para sa relationship ninyo. And if you are single, possible na merong bigla ang darating sa buhay mo ngayong 2024 someone na uh, pwedeng nagtatrabaho sa government sa sa judiciary <laughs> sa batas no pwedeng police pwedeng tagapagpatupad ng batas gumagawa ng batas <laughs> uh oo -oh. so maganda siya in fairness let's see your overall energy you have the hermit spiritual mastery Uh, and then eight of coins okay so yung iba uh, masaya na kayo na single okay if you don't have a relationship right now mas nagpo-focus rin kayo sa inyong sarili, sa trabaho niyo, sa career niyo. You are very much dedicated. Kasi ano eh, pagdating sa relationship, gusto nyo meron kayong spiritual connection ng person na 'yon. Hindi lang dahil attracted ka sa kanya or attracted siya sa iyo, gusto mo merong mas malalim pang meaning sa relationship or sa connection ninyo. Let's see your challenge ano yung challenge ng mga scorpio two of cups okay the devil ooh okay so some of you scorpio baka ma-involve kayo sa isang um, ipinagbabawal na pag-ibig oo so be very careful in getting into a relationship Uh, lalo na kung hindi mo pa masyadong kilala tong person na to, kilalanin mo muna. Uh, hindi naman porket ito yung sinasabi niya sa ibig sabihin totoo na yon, no. So, pagmasdan mo rin if this person has the uh, has good intentions towards you. Kasi pwedeng ito ay ano, merong attachment pa sa iba or pwedeng may pagkatoxic no, yung energy nito. Pwedeng red flag siya. Mm -hmm. So let's see naman ang opportunity for you. Queen of Wands. And then you have the Queen of Swords, mentally strong. This is your energy. You are ano, marami ka nang ano eh na tutunan from your past. And ngayon parang madali ka na lang na uh, makisakay sa mga mga ano, nagpaparinig sayo. Alam mo 'yung tipong okay, may mang may magkakaroon ng interes, sabihin na, "Oy, uh, I like you," yada-yada. Pero hindi mo siya sineseryosohin. <laughs> Alam mo 'yun na tipong uh, gusto mo nagaaalin yung sinasabi sa ginagawa. Mm -mm. So, I think summer solstice. So, possible na ano, merong merong kang makilala na person. um During summer or within a few weeks. Oh, pero I think you're very protect, protective. Oh, protective because energy energies. Mo. That's what's good about you. Alam mo kasi kung sino agad yung not so good intentions. So let's see your, uh your. blessing oh page of wands divine masculine emperor so i think you will be more in charge of your life of your relationship eh uh, ito yung tipong um ikaw yung ano <laughs> nagdadala ng relationship so kung hindi man um you will you will let yourself to be in charge oo hindi mo hahayaan na ikaw yung kinokontrol. Oo, some of you, pwedeng meron kayong kadil na merong malaking age gap, mas bata ka sa kanya, or mas bata siya sa'yo, but definitely merong malaking age gap dito. Na, uh, I think isa yan sa blessing dahil mas madali kayong magkaintindihan. Sabi nga nila, mas maganda raw ng malaking age gap. Mm -hmm. But not for all, ba diba? Oo, oh, May twin flame connection, may balance. Ooh, may love talaga, oh. And then, lightning. Sudden change. Ooh, biglaan. Sa iba, baka bigla kayong ma-in love, no? Sa isang person. Or merong person na bigla ma-in love sa inyo. So, gusto nyo muna makilala tong taong to ng mas malalim bago kayo pumasok sa relationship. Bago kayo pumasok sa isang very serious relationship. There's definitely an attraction. Some of you, you will meet your soulmate. Uh, maaring very, parang ano, kahit bigla lang kayong nagkakilala, mabilis yung pagkakakilala ninyo. It seems na matagal na ninyong kakilala yung isa't isa, ganun. Uh, listen with your heart. You are listening but you need to hear with a loving heart. So, I feel like you are going to be more... Uh, parang aware sa person mo, uh, sensitive ka sa kanya, sa nararamdaman niya, same with this your person sa iyo. O di ba? <laughs> Ito 'yung sinabi ko sa inyo kanina, gusto niyo talaga na meron kayong spiritual connection ng person na 'to. Hindi lang uh, physical attraction. So, a relationship has a connection that goes beyond this lifetime. So, make sense with the energy ng soulmate. Yung iba, you will meet your soulmate, you will connect with this person, ah uh, pwedeng biglaan yung pagkakakilala ninyo or yung feelings biglang ma-realize nyo na itong person pala na to gusto kong makasama gusto ko pala siya maging jowa ganon oo so uh, especially kung itong person na to ay meron din siyang may pagka spiritual so pareho kayong spiritual uh, you are following a certain belief system na pwedeng sa iba, eh, kakaiba, no? But for both of you, pareho yung paniniwala nyo. So, yun yung importante. Okay? So, that is your reading, Scorpio. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, like, share, subscribe, para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Scorpio. See you again.